kaya ako at mimiyalong basketball ngayon ni pare? May mimiyalong na kami na po. Kapulo lang balibago rin kalaban ba? Pulong balibago? Kakala-balibago ka niyan? Kaya magsimila pare, pustaan. Wala kang kaya kan pare, sungket. Bisa ng tano rin kay Mito kayo na. Karakda oh. Ay tayata pare, ting banda ka rin no. Mapin, may rakalabin, mga nabula mo na. Dati pisasali ko rin eh. Kuning medyo may tamad kong bagyan niya. Apin din rin ang maulad pipisali mo kang kaya na, kang paring team na. Oo. Mani maulad lang ano? Makain naman pare, sasali naman. Oo. Wala mo kanong ngapangan karete. Penug siya na ramuan na, pepa ka nung bibiyan. Pare, makuna ko pala kanyan kasi mag-obra ko pa eh. Pota malate ko. Ba pare, karanon pa eh. Bah, sobre pare, potang may late ko. Pota mila ko kobra pare na makuna ko kanyang pinandit pare. Ali, maniningawan mo pare. Tinakaman relo, adjust me. Bangya ka malit, adjust me. Pabalik. Ito naman, pwede ta. Pwede palitan eh. Yan pare, in-adjust ko na eh. 5 oras. Dana, maski minum tapang gabukas kanini. Mayapin mo pare. Ako palit ka niya. Amo pare, in-adjust mo na rin. Domingo rin bukas. Oh. Di may pamugawan hanggang bukas. Bakit tayo nakalulog? O ano eh. I-adjust tayo. Yun. Palalog ka niyan bukas pare. Ano, magkabukas na kanyan eh. Ayaw matagal kayong oras. Ako, ayos. Kalwa ka talaga. Tama na pare, dayop na. O pare, sabi ko naman. Yaman na pa nga dyan. Sabi na yung matinding technique pare. Siba mo, adjust mo. Oo. Eh, dabalo rin tao yan pare. Adjust ko na hanggang bukas. So, halos, ay tungal doon ang alang... Oo, mga nano pare. Magpauna na ako pa. Punta lang kaya sa Bliba pa ko. Pinyang pa si kaso eh. Bakit? Mauna ako, oras na eh. Bah, ikaw naman. Karapal mo. Wala pare po to. Wala na ako sing oras eh. Po to, makamukha ako. Oras mo pala yung kailangan mo. Ay na oras oh. Parating kang oras. Para may paana ako. Oo, parating kang oras. Nawon eh. Ayos kanta. Tinakang oras Diyan ka sa dyan. nakaano palang misip ngayon eh pare. Oo. O tara, salita na nga lang. Mag-chat ka nga mo. Tinako rin oras. Hindi mo pare.